Ang magkasintahan sa baryo ng mga aswang na Lino at Mara ay 3 taon ng magkasintahan. Para sa kanilang anibersaryo, naisipan nilang mag-road trip sa isang liblib na probinsya kung saan lumaki ang lola ni Mara, ang Baryo Maligaya. Ngunit sa kabila ng pangalan nito, ang mga karatig bayan ay tinatawag itong baryo ng mga bulong. Habang binabaybay ang daan, napansin ni Lino na tila pabalik-balik sila sa iisang puno ng balete. Ang GPS ay nawalan ng signal at nakarating sila sa bukana ng baryo. Tahimik ang paligid. Ang mga bahay ay gawa sa luma at maitim na kahoy. Napansin ni Mara ang isang matandang babae na nagwawali sa gitna ng dilim. Nang magtanong sila ng matutuluyan, tinuro ng matanda ang isang malaking bahay na may mga nakasabit na tuyong bawang sa bintana, ngunit ang bawang ay bulok na at tila wala ng bisa. "Dito na kayo tumuloy," wika ng matanda. "Huwag na huwag ninyong bubuksan ang bintana kapag narinig ninyo ang huni ng tiktik. Kapag malakas ang huni, malayo pa siya. Pero kapag mahina at parang bulong na lang, nasa bubong nyo na siya." Habang natutulog, nagising si Mara sa isang kakaibang tunog. Psst! Parang may matulis na kuko na kumakamot sa dingding. Tumingin siya kay Lino, ngunit wala ito sa tabi niya. Dahan-dahang sumilip si Mara sa siwang ng pinto. Nakita niya si Lino sa kusina, nakatalikod. Ngunit may mali. Ang likod ni Lino ay tila bumibuka at may lumalabas na mahahabang balahibo. Ang tunog ng pagmuya ay narinig ni Mara, hindi pagkain ang kinakain ni Lino, kundi isang hilaw na karne ng hayop. Biglang lumingon si Lino. Ang kanyang mga mata, na dati ay mapagmahal, ay naging kasing pula ng baga. "Mara," bulong nito, ang boses ay tila galing sa ilalim ng lupa. "Gutom na ako." Tumakbo si Mara palabas ng bahay, ngunit ang buong baryo ay gising na. Ang mga naninirahan ay nakatayo sa labas, lahat sila ay may mapupulang mata at mahahabang dila. Napagtanto ni Mara na hindi lang si Lino ang naging aswang, ang buong baryo ay isang patibong para sa mga manlalakbay. Sa huling sandali, naabutan ni Lino si Mara sa dulo ng bangin. Sa halip na sakmalin, huminto si Lino at lumuha ng dugo. "Tumalon ka na, Mara, bago pa kita maubos." Sa takot at pagmamahal, hinawakan ni Mara ang kamay ni Lino. Sa ilalim ng kabilugan ng buwan, isang malakas na hiyaw ang umalingaw-ngaw sa buong Baryo Maligaya. Kinabukasan, tanging ang abandonadong sasakyan na lang nila ang natira sa kalsada at ang mga residente ng baryo. Tila naglaho na parang bula kasabay ng pagsikat ng araw. Wakas,